flight path. At maganda rin ang bilog ha, medyo gitna. Pero i-baling muna natin onte pakanan. So, sakop pa rin ng Milta area, Milta Power, wala namang problema. Pwede naman pumunta dito yung Sid kasi ito ang favorite drop spot nila for Osja. Still, nananatili sila. Wait a minute, what? What? So, Sin, Flash Vision kagad, mukhang magbabalagbagan at mukhang nanakto na nga dito si Cool, na wala ang kanyang Cool because itong si Master Toki mukhang binalasa. That's her first blood. What just happened? Nakipagsabay ang bigkas ang Flash Vision dito sa Milta. Nakakapanibago to ha. Dati Flash Vision, madalas iwas sila sa mga laban. Pero this is their first time na makikita ko na nakakuha nga sila ng first blood, and that will be for Master Toki habang nahihirapan umakyat doon. Yan din yung pinaka-struggle ko dati. Kung paano umakyat doon sa bubong coming from that door, and yun naman yung ating makikita ngayon. Master Toki nakaakyat na habang Sin Migs tumatakbo sa kanyang harapan. Mau-open nga ba? Pero sabi Master Toki, parang kailangan ko muna umalis dahil meron ding mga balang manggagaling sa may bandang likuranan na balikwa sa kanyang pwestuhan. Baka matulad ka kay Edward QT, tropa. Kailangan mo mag-ingat-ingat. Ingat dito, pero kailangan paghigante ng Sin itong kanilang tropang si Cool. Sabi ni Migs, Master Toki, binigyan mo kami agad ng sakit ng ulo. Kami lang naman ay gustong kumuha ng kagamitan. At sa unang Erangel map pa lang, pinabagsak mo na ang tropa natin. Master Toki ngayon, nagtatawag ng resback. Ay, nakita na si Oreki. Oreki, you name it. Mukhang hindi ka makakaligtas sa radar ni Wako, no? Ang ating MVP sa Sanhok, mukhang nag-aanap ng bawi katulad ni Mix na may pampalamig, no? Ayan, kita mo, no? In memory of Cool, gumagamit ng baril na may yelo. Yan. Grabe, baril na may yelo. Talaga freezing na frozen. Pinaghalo, freezing. Freezing yung ating dito. M4 coming in from our FVE na si Kuro-Kuro, pero tatakas na muna. Eskapo. Yan ang kanilang only choice and probably the most strategic thing for them to do, because a 2v4 situation, rather 2v3, is not an easy feat. Given na dadalaw na lamang sila dito, Master Toki na nakuha nga ng 1 kill earlier, napitas na rin. Habang Fearless Pose, anong ginagaw mo dyan, pre? Para hindi kasi makita yung ingro niya. Okay, gets ko naman si Fearless Pozo right now. Galing, para no? nga naman hindi madali doon sa may bandang ilalim, because PBE already knows na meron tayong Fearless dyan. They are just waiting for that moment na pwedeng mapag-knockdown, habang si Astro X na open din sa vision ni Jarrell right now. Siya naman ay mababuhian ng onting mga bala, pero FBE Kuro-Kuro has been spotted by Ranked here. Wala nang tatakas, pre. Akin ka na. Naku, sinaksak! Ay! Tinaga! Naku, you don't do that to my homie, ha? Panina pa kayo. You started this war at tatapusin ng Sin, literally. Hindi nila pagsisisihan yung kanilang ginawa. Para naman kay Cool yan, Para nga sa kanya, pero pinaghiganti lang no? Pinawian lang naman. Para syempre, mas maging worth it yung ating pagkuha ng elimination. Pero dito, Master Rix, will he also risk his life? I don't think so, because a 1v3 situation, mas hindi madaling fit yan habang magtatago na lamang siya doon. Ang depende lamang kung siya ay susugurin ba. Pero speaking of susugurin, sinusugod na ng ating KE yung ating Fearless, and 2 players are knocked down, Pov and Rancer. Mukhang wala ng pag-asang makita pa ulit yung liwanag. Nako, speaking of which, yung Fearless natin dito na nagtatago. Nako, namataan na ng KE. Kill enemy. Mukhang literally, they are killing itong ating Fearless, no? Uy! Ano nangyari doon? Flash Vision nawala, pero naging kapalit ang buhay ni Ranked, no? So, nagkaroon tayo ng 2-4-4 exchange. So, Ranked and Cool got eliminated. At eto, tingnan nyo, ang buong solar system, no? Ayan, no? Hello kayong solar system to. Hindi natin alam. Pero napakaganda talaga ng mga skin, no? So, speaking of skins, para sa lahat ng mga nanonood dyan, sulitin nyo yung mga bagong labas ng mga skin, yung ating Royal Pass as well. Dahil sulit na sulit, magagamit nyo inside of the game. Pangyabang nyo pa, ilawin nyo yung mga kalaban nyo para masulit din yung pag-eliminate nyo sa kanila. Pero speaking of eliminate, dahil nabawasan nga ng isa pa yung ating Sin Esports, they will just face our battle with 2 players. Nandun naman si Wako and si Mig. So, tignan natin kung effective ba ang Sin, Wako and Mig's connection.
Nako guys, kahit na anong gawin nyo sa comment section guys, wag na wag nyo pong ipipm ang page ni Vince G. Wag na wag po dahil hindi po totoo yung kumakalat na balita. Ha? Pero mga kaibigan, actually maganda ang action dito. Na simula pa lang, Sin, of course, they managed to at least get an entire squad. So, ewan ko ba't yun, tumatabingin nga talaga yung mga sasakyan, no? Nakita mo na Diba, parang... no? Oo. Yung- Parang, yung- parang nagbabag. Pero hindi, ano talaga yun, I think loss of P6 yun, ika nga. Para daw diretso, kailangan mong paandarin, di ba? Paandarin na parang patabingi. Alam mo yung sasakyan na D8, yung nakalagay ka lang, uy, teka lang, ano yun? May nagkaroon ng barila doon, no? Pero nakalagay lang yung paa mo doon sa, tapos nakaupo ka, tapos parang wiggle mo. Gets. Yun yung D8. Pwede. Baka yun nga, yung kanilang trip doon sa oras na yun. Pero to ang trip ng ating Team Max, kalabanin yung ating mga RSG dumaan. Sa aming harapan, may paglipad pa yung Coup RB ni Tropa at mukhang yun din ang gagawin ng ating Team Max to chase after our RSGs right now. Pero yung kanilang distance, parang walang gusto wala. Ayaw din palagan basta-basta ng ating RSG. They just made sure, pinabangga pa yung kasama, they just made sure na nandoon pa sila sa may safe spot habang yung Team Max mukhang ipaprioritize din yung pagpasok muna sa ating next na safe zone. Well, para nga naman sila maging safe, kailangan talaga nilang i-prioritize na pumunta sa loob ng safe zone, no? Kung hindi, talaga mapapahawak sila. They're gonna be enduring the damage coming in from the blue. Tapos, mangyayari dito, sila ang mapapahamak dahil some of the teams, the players, probably nakapag-set up na ng pwesto. And baka mag-gatekeep pa sila doon. So, this will be hard. Pero what's this? Si Jisoo. Naku, nasa kabilang bahay, na. So, magandang view to up. Yan, mga kaibigan. Mga ma'am, sir, no, may pre-selling po tayo dito. Kabahayan sa may Roshawk. Baka gusto nyo pong bilhin. 1.3 million na lang po. So, Napakamura. Auction. Pero, uy, naku, may kasama pang MM. Mga kaibigan, mabinili ng bahay na to. Bonus na bonus. Tapos minsan, pag sa gabi, may humihingi ng hustisya. Kaya ganun kamura yung bahay. Tignan natin kung may bibili na pagka ganun yung itsura. Parang abandonado yung ating house dito. Pero, abandonado rin ba si MM ng kanyang mga kasamahan dahil maraming nasa paligid. XS here on that other side. UI kaharap ng ating isa pang PH team. This will be our Dread Esports taking this compound. UI versus everyone nga ba to? O masasamahan ba siya ng kanyang full team later on? Meanwhile, that circle will be in the middle. Meron pa tayong katubigan, tapos a part of that SMB and a part of that main island. So, struggle is real naman. Medyo challenging for them. Pero to speak of challenge, mukhang challenge natin KE yung ating Osja. Nako, Osja, top dito, minamarkahan kung nasa na nga ba ang mga members ng kanilang kalaban, which is KE, no? Pero Sanhok might not be their map, pero for Osja, mukhang bumabawi na sila dito sa mapang to. And they are trying to analyze how can they finish yung mga players na na-punish nila. Kaya, konting kurot kay Campus, pero how can you commit? How can you knock them down? Pero kapag na-knockdown mo, how can you make sure na mai-eliminate mo sila? Karilho, ewan ko, ba't mo na naman in-ignore yung bike? Sayang no? Alam ko, itong team na yun ito yung team, ito yata yung si Master D2K yung may-ari ng pulang bisikleta, pero hindi ko lang alam. Ayun, Playbook Esports, mga nako, Kimi no Nawa, nagkakitaan. Nako, magkaibang landas ang pinuntahan, imbis na Osja sa Playbook na punta ang KE, Sana wag naman, no? Sana Osja ulit yan. Mananawagan ulit ako kasi kanina naging effective yung panawagan kung unahin si Red Bull. Ngayon, panawagan natin sa most of our teams, wag na muna ang PH team. Osja muna yung ating ubusin dito. Isama nyo rin yung YG kung may pagkakataon. Pero elevate, Claire, masisipat naman ni Ano nagpapakilala sa isa't siya nakapag-shake hands. Pero doon ang na-shake ay si Ano na galing dito kay Claire Nade ang hinahanda. Pero elevate Nathan ang makatanggap ng ibang mga bala. Go 21 will also be secured by Coca-Cola right there. Pero Claire, mapapasabog pa ni Yahiko habang si Nathan still knocked down. What will FV do right now? Umiikot papunta doon at para makover kahit paano yung kanyang mga kaibigan. Pero hindi na tatapos ang laban dahil may G West Kerry na nandoon sa may other side. Buti tumanggo palabas yung kanyang nade habang Yahiko dito. Ano kaya ang kanyang gagawin? Matasaktuhan niya na ba yung pag-nade down ng ating Elevate? And the answer will be yes. One down, one secure para sa ating Goat Esports. Goat Esports
kung maaalala nyo sila from last season, sila ang MFG Esports. MFG Esports, kapag ka naaalala ko ang logo nila, parang galing silang Wakanda, mga kaibigan. Pero this time around, nagpalit na sila. Ayaw na ng Wakanda forever. Gusto nila ngayon ng GOAT, pero itsurang pig. Yan, di ba? Kakaiba ang trip nila dito. No? They're the GOAT, pero literally pig yung nasa picture. Pero, they're literally the GOATs because ang ganda ng performance nila last season as MFG Esports, pero this time around, somehow, bumabawi ulit sila and they're doing so well into punishing or handling itong ating Elevate Esports, no? So, this is gonna be hard for Elevate para makasurvive sila. And now, for the other guys na nasa loob ng bilog, nako, para kayo maglalaro ng trip to Jerusalem niyan kasi unahan kayo sa magandang pwesto, sa magandang upuan na kailangan mo upuan. Survival is what they need to do right now, Vince G. Look at Team Max. Nandun lamang sa bridge amidst that safe zone na nasa ilalim ay tubig. So, pwedeng maglangoy-langoy later on, pero lahat ng entry points doon sa may land area, sa may pampang, merong mga nakabantay. Medyo congested na yung ating circle, so we are expecting na lahat yan magkakaroon ng chance na makapag-clear out operations dahil kung hindi nila i-clean yung mga harapan nila, kumbaga tapat mo, linis mo, dahil kung hindi nila nilinis, most definitely sila ang mapapaalis doon sa kanilang pwestuhan. RSG, this is that same spot na kanina pa nila tinitake pero wala ulit nag-challenge sa kanila at mukhang safe pa rin habang sinisipat yung God 7 and the rest of the teams na possible nilang makaharap. Okay mga kaibigan ha, pero mukhang harap-harapan na naman tayo dito. No? Speaking of which, Rich guys, mukhang gusto yata nilang i-punish ang GOD7 pero the patience is there. They're not pulling the trigger yet. So wala munang sasaktan. Oy, nako po si West. Nakita niya si Jibs. At mukhang tingnan natin kung dibs na dibs ba nila ang kunin si Jibs dito. Mga kaibigan, for Genesis Esports, they still have that momentum from yesterday at yung kaninang Sunhawk na mapa. West dito, no, trying to handle two teams. And now, we can see GOAT. GOAT naman ngayon ang ini-entertain ni West. No? Talagang hindi maintindihan ni West kung saan siya titingin. Sa North, sa South ba? Or sa pangalan niya, sa West, si Unknown? Hindi ko alam kung ba't siya pumasok. Pero tingnan natin kung anong intensyon niya di Unknown pa ba? O talagang napakalinaw na gusto niya kunin yung Genesis. Mukhang gusto nila nang kunin habang West carry ni down dead yung kanilang mga unwanted visitors right now. But that nade coming from Yahiko sumakto para dito kay West carry. Hindi niya nakineri at na maalam na ng tuluyan. Pero sa pagsilip doon sa may bintana, Marnet Boy makakapitas pa ng isang player. Pero Yahiko would do that same thing na nakapag-down doon sa kaibigan ni Marnet Boy. Pero Marnet Boy matatimingan si Liliatka at siya naman ang knockdown ng Marnet Boy facing it with Yahiko right now. Makikipagharapan pa rin. 2v2 is our situation. Make that 3 dahil Master Smile nasa may likod pero si Flash na down and just a Flash. Yahiko sina shotgun gaming pero siya rin ay natapos na. GOAT Esports with 4 eliminations saying goodbye on that 15th spot. Okay, so Genesis Esports right now, they are trying to at least heal up. Samantalang si Flash no, nakapaghilom pa ng bagya. Kupa. Nako, tamang sipat lang sa farm. Tamang sipat lang sa nakikita niyang tanawin dito sa Bukirin, no? Nakita si The John ng Team Flash at mukhang napagtulungan ng napagtulungan dito ang Team Max, rather. No, napagtulungan ng Team Max dito ng napakaraming team. Michi, nakita si Naughty Boy. Playbook Esports ngayon, nandito sa bahay, no? Kino-occupy nila yung dalawa. But, nako, hindi naging maganda ang pwesto ng Team Max dahil RSG, tapos meron pang Sin. Nako, napakaraming atensyon ang ibinigay para sa Team Max at mukhang sinavit na lang ang natira. Uy, mukhang siya na nga lang yun nandoon. Pero dito rin, dahil nga sa ating Sin earlier, they only have 2 players pero may challenge sila sa kabilang isla habang Oslo papasok pa lamang din. XQS could also have that chance na sila ay makaharap pero Elevate challenging it out, spraying down para doon sa ating Young Gun Galacticus. Napakatapang ni FV or ni Coca-Cola na nag-iisa na lamang doon pero binabakbakan pa rin lahat ng rarampa sa kanilang harapan pero nagkakarampaan na rin. Gulatan portion, gulatan moment
Genesis Esports versus our YG hailing from that same region. Magkakadaw na nasa mga oras na ito. Last player left will be Marnet Boy. Magtatago lamang sa may bandang likod mo ang mag-dinay down pa. Pero Marnet Boy na survive. Pero yung isa hindi na kinaya. Grabe na yung gigil ng ating Young Gun Galacticus, and that will be 2 easy points for them. Habang yung isa nakatakas GE Flash na na-down kanina nakapag-survive. Oy! Guys, this is new. Dread Esports. Oy, tignan nyo, number 3. Pero number 3 pa din. Ano ba naman yan, guys? Galaw-galaw. Osja 54%. Parang kalahati nasa Osja. Yung Dread natin dito, nakita ng Dread, oh. Pangatlo sila. Umabot sila doon sa pinakagilid, no, sa announcement. Top 3 teams na binoboto ng Madla. Tapos itong si Tropang Jibs, no, umatake na. He managed to at least punish one player, no. Dread Esports somehow hindi pa nila ko-commit yung kill, no. They need more points still. Pero wow, Dread Esports mukhang na-inspire nung nakita yung pangalan sa top 3. Mukhang inspired nga. At least, we have here a PH team pa rin doon sa ating voting. Sana laging ganun. Sana lagi tayo makakita ng mga nag-all-out sport sa ating PH teams. Pero let's also see if they are gonna play all-out given na ito yung kanilang chance sa makabawi doon sa kanilang match number 1 performance. Spotted yung ating Young Galacticos also sharing that same ground on their southern side is one more team. Then Demios trying to tap out yung ating mga Young Galacticos pero still with no go. In 7 seconds, that will close down yung ating XQS na si MMA. Makikipag-eyeball ata pero full squad ng ating Osja yung kanyang masisipat. Uy, Red Bull nandito sa may gandang Geli kasama yung mga tropa niya. Nako, nalalapit dito ang natitirang miyembro ng Team Max at kailangan ma-maximize niya dito ang kanyang survival instinct pero nagparamdam na ang playbook. They managed to punish one player from the KE. Sino ba itong nasa Gedli? Martin, hindi niya pa nararamdaman na sinabit, nasa may kabilang ibayo lang. Mitchie nandito, maganda ang tutok niya sa mga members ng KE. At mukhang si Mitchie dito lumipat ng kabilang bintana, nag-aabang ng kalaban. At sabi nito, Tap, nakakaramdam ako, may kakaiba dito. Nakita dito, ninabit na may dumaang sasakyan, hindi siya pinansin. At mukhang hinahabol na ng Ostia yung magandang pwesto, no? Pumunta sa may kabahayan. At sino nga ba ang kapitbahay nila? Mukhang Sin yata mabubulabog dito. Pero Dread at ang GG maglalaban na, Aya. Ito na nga yung ating isa ring hinihintay. Ito na ba yung redemption period ng ating Dread? Kita mo yung Jisoo, hindi na ata mapapasayaw dahil na-down o halos muntik-muntik kang ma-down pero hindi na ituloy. G naman dito, or rather God 7, VN Carry da-down ng ating isa pang kaibigan. Habang God 7 Edward Cutie na napaka-cute kanina sa harapan ni Wako, Osja ang kanilang kakaharapin. God 7 MH na leletsyon dito sa kanyang sitwasyon. Abang need madadagdagan pa, ginawang double dead si MH. Nako mga kaibigan, ang Ostia hinarap ang checkpoint, dumaan mismo sa mga nagbabantay at mukhang gustong ubusin ang GOD, Glory of Dragons 7 laban sa Ostia. Ang natira na lamang dito ay sila Bubu na walang choice kung hindi magpausok na lamang. At etong Ostia naman dito nakakuha ng dalawang solid na elimination points. Nalagasan nga lang sila ng isa pero hindi pa tapos ang bakbakan habang nandito naman tayo sa KE at Exquisite. Nagkakaroon na naman dito ng bisitahan ng balagbagan itong si Campus. Mukhang gusto niyang batuhin ang granada punta kay MM at si MM bigla na lang humiga. Sabi niya dito, "Ko po, hindi ko na kailangan sumama dito because kinaya niyang batuhin ng granada and then MM was the final member that was taken out." Masakit-sakit para sa akin in my personal opinion that XQS hindi pa rin nila nakukuha yung kanilang momentum inside of the game pero doon nakuha naman ni KE Kaya si Max, the last player of Team Max which is Navit, and it's just quite heartbreaking for me na XQS, yes, they are getting points pero I would want to expect
more from this team dahil alam naman natin kung ano yung kaya nila. Tapos nandun sila sa bingit na mawala at hindi makapasok sa ating grand finals. I hope this na nanggagaling sa akin mas makapagdala sa kanila ng inspiration, motivation para mas pag-igihan, para mas makakuha ng elimination point because they really need that push dahil gusto nating makita lahat ng 7 teams inside of our grand finals. But speaking of inside, let's see who will be inside of our next circle at napakatibay pa rin. GE Flash, ito na naman ba yung chance na makipag 1v1 na naman siya? Habang kahit matagal siya na nagiging solo na lamang, na itataguyod yung mga laban. Yan, habang tahimik pa dito ang bakbakan, gusto ko lamang i-shoutout ang nasa TikTok. No? Shoutout kay mikmik.ph6 aka Notific. No? Ang ganda ng message niya dito. Maari daw mag-end ang live. Kunwari bot. Pero mga kaibigan, GG versus GE or Dread. Pero sabi dito si Dread ang GE. Si Flash ngayon ang bumalasa pero hindi nagpatinag ang Dread Esports. Genesis tinanggal sa usapan pero we still have 10 teams. Saya Demios gumugulong na. Jibs is now out mga kaibigan. So that means it's all up to Demios and the other 2 remaining members of Dread Esports para magpatuloy. At itong si FB, mukhang gusto yata hamunin ng bakbakan dito ang Playbook Esports. FB versus PBE. Nako, it's FB versus the entire PBE. Ano ang gagawin dito ni FB? Coca-Cola, aalokin mo ba ng panulak itong ating mga Playbook Esports? Nako, tinulak ni Baby Harry. Nako po, out of nowhere, bigla siyang binira sa ulo. Talagang bigla nag-teleport. Baby Harry ba naman yung kaharap mo na Leviosa ka dyan. Pero si Osja na top. Let's see if he would still be on top right now dahil kalaban naman nila yung ating Dread Esports na hindi pa rin pagpapatuloy yung ating bakbakan. Pero si Nwako, the last player left, the Lone Ranger, receiving a lot of bullets left and right. Siya yung nagiging focus. Kaso yung tinik sa lalamunan would still be coming from the Team Philippines, which is Dread Esports. Pero they also need that 1 point right now. Kaso yung scene nga natin na wala na dito sa ating bakbakan. Ang magandang nating makita right now is Playbook Esports. Yes, they have not so good points so far. Pero yung kanilang ranking nandoon nga sa ating top 1 spot. They still have a chance dahil 3 players pa naman. Pero dito, hindi na magiging 3. Make that 0 para sa Yangon Galacticos. Let's see if ever na itong 7 teams natin dito, they're gonna be fighting for supremacy. Si Damon, mga kaibigan na mapa, because Austria mukhang kinakonquer na itong area na to. So that means this is a 3-player coming in from the Austria, 3 players coming in from Dread. Playbook Esports 2.5 dahil knockdown ng isa. Jashi, nakita si The Kid, binata lang naman dito at mukhang isa na lang titira. Pero ito si Baby Harry, naku po, hindi na nakapag-rival si Yobnom ng Odnum. Nako, Baby Harry, kumukulit-kulit, GG dito, kompletos Ricardos pa, 4 po sila pero si The Kid, he needs some serious help. Baby Harry's coming in, nandito sa may water tank, baka mamaya dito siya itago ng kanyang kakampi, ilagay yung katawan sa loob ng water tank, wag na wag mong gagawin niya Baby Harry. Pero, ang kailangan niya gawin dito is to revive, fully maximize the smoke, and then go for the revive, habang yung dalawang mga members dito ng GGA gumagawa ng cover at si Demios dito mukhang hindi mapakali. Ito ang granada, wapakels sa mga pwedeng pumaril sa akin kasi gusto kong kunin at bawasan yung mga members ng GG para GG talaga itong GG na to. Ang ganda ng pwesto kahit pa paano pumabor. Dito yung next circle onto the side of Dread Esports. Medyo malapit din nga sa ating Playbook Esports. So kung PH teams ang ating pinag-uusapan, mukhang may chance pa sila dito sa ating match number 2. Habang the rest, they would need to battle it out with each other. Dread, ano kaya ang kanilang gagawin? Will they prioritize getting inside of that circle? Lalapit ba sila paunti-unti sa ating GG? Or will they go for that direct crash right now dun sa pwesto ni The Kid and si Baby Harry para mabawasan yung ating GG and at the same time para makuha nila yung spot na yun. Pero kung may kukunin sila, mas mukhang safe doon kay Jisoo and kay 7 support. But everyone, look at that, Vince G. Medyo na nahimik dahil alam nila na ito na yung isa sa mga pinakahuli nating mga laban inside of the game. Nako, kailangan talaga maging tahimik ang galawan nila dito. 20 players na lang ang nakatayong buhay. Isa na namang airdrop ang nasa harapan ng mga kalaban. Let's either make or break the dead. Mahin ko ba to? O talaga kukunin ko yung kill. Mitchie and Jaren lang tulungan. They are trying to punish down the members of KE. Mitchie goes in hard for Campus.
KE na yon. Isa na lang natitirang nakatayo. Demios, BC. Hoy! Anong nangyari doon? Sinagasaan dito. Grabe ka naman kaya. Sila Bubu, nagulat siya. Napala siya doon. Naku, hala. Sinagasaan lang siya ni Kaya, literally. Pero Kaya dito habang tumatakas sa mata na mga pwedeng humanting sa kanya. Of course, we still have risk guys here na kompletos regados pa rin. So they have to watch out for risk guys dahil kakabalik lang nila. Kaya, nakuha si Ryder at mukhang kukurutin ni KE yung mga members ng risk guys dito na uunti-untiin na. Pero si Kaya, kinaya lang ni Bunny dito. Ay! Naku po, he was broken in half, Damon! Red Bull pang nakakuha with that MG3. What was that? Tinuro no? Tinuro ng ating tropa yung ating kaibigan dito from Dread Esports and napitasan nga ng isa habang focus sila doon sa kabilang laban, slowly creeping in. Then yung ating Austria Red Bull taking those eliminations coming from the side of Dread Esports habang nandun sila sa side na yon. Meron din silang kalaban pa na GG nandito pa rin going for that nade. Kaso unfortunately walang matatamaan dahil walang nagsistay doon sa ating spot. So it's either Dread faces it with our Austria or doon nga sa ating GG. Kaso pareha silang may iwan sa ating bilog. Medyo mayayanig lang ng onte yung mundo ni Skynin pero hindi pa enough para siya ay mapapunta sa Sky and Red. Jashi goes for that molly pero naiwasan. Magaling umiwas. Medyo manahid yung ating Osja. Playbook Esports right now, it's all up to Mitchie. Siya na lang natitira ng buhay for this team. Nakakuha naman sila ng 4 solid points and they made it towards the top 5. Osja unti-unting gumagapang papunta sa top 1 once again. They managed to knock down isang player coming in from the Risk guys. Risk guys, they have to gatekeep. They have to make sure na makakuha nila yung magandang pustos in the form of Osja. Pero si the top dito, literal na umiibabaw. Master Viv, nakakita si Red Bull. Dumapa ka muna, masyado kang mainit. Baby Harry, nakita si Jashi. Jashi is now out. So that means Dread Esports is hanging by a thread. Literally, Skynin, nagtatago lang sa may gilid na matuhan. Pero mukhang itong si Bunny, mukhang gustong gumulat. Tingnan natin. Ay! Nako, click-lock bang. Tinayuan si Skynin. Sabi ni Bunny, hindi ko kailangan lumundag, boy. Dahil as I have this car, talagang susugatan kita, Osja. Literally, you've heard Aya. She said nice. Lahat tayo nakakasip. Talagang napakasaya ko pag nawawala yung ating Osja Esports. Parang medyo nawawala sa akin si Vince. Pero tignan din natin, kaya lang unfortunate is that nawala nga yung ating Dread Esports habang si PB Imichi going for that nade ng aba patungo dito kay RSG maybe. Uy, at saktong-sakto, hindi na nga tumanggo Michi for 3, pero will that be a secure para sa kanyang side or meron nga tayong magaganap dito na makakapag-revive pa yung ating mga kaibigan. Pero napakatibay ni PB Imichi, him being that solo player at lone ranger at huling alas, huling pag-asa ng playbook, kahit pa paano he's still doing that game para makuha niya yung ating eliminations. Going for another one nga ba doon, pero hindi pa rin nako-confirm. Buhay na nakapag-revive pa nga doon kay Maybe. Michi, kailangan mong maging lason dito sa larong to. Kailangan mo pag-awayin yung dalawa, pero nainip si Michi is going in! Pero crash and burn! Hindi siya nasakasaan dito, pero maybe he got that elimination. Playbook ended up in 3rd place, and now we can focus on risk, guys. And good game. Tingnan natin kung good game nga ba ang mangyayari dito. Master Vape, nagkaroon ng hit and run kay Jisoo. Kailangan ma-resurrect si Jisoo dito. Naku po, kung hindi, mahihirapan dito ang ating mga GG dahil mo ang GG na pupunta na sa GG ang kanilang galawan. Bombahan. Uubusan ng si Baby bato ng bato. Si Baby Harry nagtatago sa may likod ng bato as well. Pati yung gilid niya masyadong exposed. Kinakalabit na yung shotgun pero hindi kinaya. Risk, guys. Risk it all and they got a chicken dinner. First chicken dinner nila para dito sa ating last week of the league stage. So RSG, dahil kakabalik lang, napakagandang introduction for their team. And that is really a good start. So kung ma-maintain nila yung ganitong momentum at sila ay mas maging consistent, that would do them so good. Habang si Vince inaayos yung pagkakahati ng kanyang buhok, tignan natin later on kung paano nga ba nahati yung ating mga elimination points into our different teams. Pero para sa ating page teams, medyo nandun naman. Meron naman tayong mga kupula nakita natin nakapag-ipon ng kahit pa paano mga puntos. Pero for the chicken dinner, medyo mailap pa sa atin para sa day number 2. Naku, mailap pa manok, nagtatago pa.
Ika nga, pero syempre, ikalawang araw, mag-iinit itong ating mga players, no? They are doing so well para maging relevant at umabot sila sa top 4. Especially Playbook Esports, no? Michi, he was in the point of no return, eh. Ay mga susugod sa kanya and all he needs to do is to stand up. Kahit pa paano makakuha sana na nice try pa din. At mukhang ito na yung kalampagan, balagbagan, GOAT, Genesis Esports. Yung mga GOAT natin dito, hindi kinaya, nalagot dito ang GOAT Esports. Pero, Yangon Galacticos on the other hand is trying to do some business with the other members of the Genesis Esports. Now, they are controlling the circle. Yung Osja, masyadong matapang. They went in hard doon sa checkpoint. They lose one member in that encounter. Tapos, ang naging mitya ng buhay ng Osja will be the final moment. Dread Esports, you know, grabe oh, nahati sa dalawa ang katawan ni Damon dito. Literally, Matt Damon ang nangyari dito. Ala action star. Pero, hindi na siya nabuhay doon. And this is the moment wherein Mechi, hindi na siya nakapalag dahil he has no other choice. But, it was a numbers game, Aya. Mechi, wow, he is the MVP of this game. 2 eliminations, 1 assist, 7 total knockouts. He contributed a lot para makaabot ng playbook sa top 3. Grabe. Mechi has been showing us his ability since yesterday. Bakas na bakas natin yan at ngayon deserving din talaga of that MVP title. Remember that highlights. The favorite nating lahat coming from yesterday. Kanina si Wako yung naging MVP. Tas ngayon si PBE Mechi. This only proves to us and shows to us kung ano ang kalibre itong mga players na ito. So knockouts of 7, elements of 2, heals of 224 nga at survival time of 27:48. He tried his best. He did na makaabot nga sa ating third spot kahit siya na lang mag-isa. So kudos pa rin dito kay Mechi for being the MVP at para sa ating Playbook Esports, let's see kung ito ba ang kanilang chance later on or baka mamaya iba namang PH teams ang pwedeng makakuha. You know, ginagaya ko lang naman ng ating mga Lodis. Inspiration-wise, ayan yung mga gustong-gusto kong hati ng buhok, no? Pati risk, guys. Kung mapapansin nyo yung mga teams, nagiging meta na sa kanila yung paghati ng buhok, eh. Risk, guys, may dalawang members na hati yung buhok. Yung isa, kulay blondie. Pero, overall, 10 total elims sila sa mapa na to. 5 yung assist. 7 yung na-knockout nila. Total damage nila umabot ng 1.7k. And all that happened in 28 minutes, almost 29 minutes for the first Erangel map, no? Total heals na ganap dito, nako, 1080, nako, buti na lang walang tie dyan, pero 1080 ang total heals dito, anyways, but Risk Guys Esports, no, this is a good start for them, lalo na eto, yung unang araw nila na maglalaro and they have to play up until Sunday, so makakakit sila sa scoreboard. Makakaakyat talaga. And if this is also gonna be the same scenario for our Dread Esports later on, kung makakuha ng chicken dinner eliminations as well, pwede na makasabayan nila sa halinhina ng puntos yung ating RSG. Pero overall stats naman muna tayo dito, 59 sa 62, LMs to knockouts, heals of 8, 508, revives of 22, throwables used, doble o higit pa nga yung ating throwables used here with 256, headshots of 15, survival time of 28:47, at airdrops looted. Parang maganda to ha. Match number 1, 1. Match number 2, 2. Pattern ba ulit to? Baka biglang ma-zero na naman mamaya. Nako, tingnan natin kung mamamaya hindi na naman pansinin or dead mahin talaga na tuluyan ng airdrop. Pero sana naman magtuloy-tuloy yung digaya dahil sa loob ng airdrop marami kang makukuha magagandang kagamitan na pwede mong magamit dito sa Battlegrounds. So, ito ang summary ng ating unang Erangel map. And later on, ladies and gentlemen, we still have 2 more Erangel maps to play. Patikin pa lang yan, sneak peek pa lang yan kung ano yung mga pwede mangyari sa Erangel. And after those 2 Erangel maps, Aya, we're gonna be headed towards the Miramar map to close the night. And speaking of which, the overall standing, or the match standings rather, ayan, these guys, they got 20 up. So, balance of 10 rank and elimination points. Tapos, aside from this guys, Aya, ang pinakamataas na elimination points dito will be the KE, followed by GG. So, nag-aabol na lang sila sa puntos.
Naghahabulan lang din, pero yung iba halos equally distributed with 4 eliminations each, 5 eliminations nga rin dito yung Sin tsaka GE. So, yung mga PH teams natin, pwede pa talaga na makabawi later on as long as they get those skills and balancing it out na mas tumagal sila dito sa ating laban para kahit paano yung placement points nandun, and dahil nga higher yung possibility getting that chicken dinner if you are remaining as a full squad para dito sa huling parts ng ating mga bakbakan. So ito pa lamang yung ating match standings. Let's see how all of these would add up doon sa kanilang previous points para sa ating overall standings for week number 3. Nandito pa rin sa ating top number 1, we have their 76 points for Playbook Esports. Kung kanina Osja yung nandyan, guys, Playbook Esports dahil they are being consistent. Yes, hindi pa sila nakakuha ng chicken dinner para sa araw na ito, pero yung kanilang consistency being in that top 4, tapos nakapagdagdag ng elimination points, bringing them on that first spot with 76 nga, habang yung ibang PH teams pa natin dito on that 6th spot, ang ating Sin with 49, syempre hindi pa rin gumalaw yung Bros with 45, Elevate here with 43, XQS merong 29, Strangers Esports with 19, na hard stop din for today, our Dread Esports with 9, meron ba ako nakaligtaan? Parang nabanggit ko naman ata lahat, no? Pero yun nga, sa lahat ng ating PH teams, let's see kung ano yung kanilang magiging standing after this day. Because yesterday was very promising, Vince G, for our PH teams, and I would want to see the same thing for today. Nako, speaking of which, mga kaibigan, kailangan natin tutukan yung ano nga ba ang mga mangyayari sa mga susunod na Erangel maps, no? So tapos na tayo sa unang Erangel, tapos na tayo sa Sunhawk. We can now have an idea kung how will the other two Erangel maps will turn out, ladies and gentlemen. So, Aya, nako, kung nakita nyo na yung ibang mga Pilipino teams natin dito umaabot hanggang top 4. Well, ako, excited na ako na makita yung mga kababayan natin na makakuha ng manok. Tama, kasi kahapon nakadalawa tayo, if I'm not mistaken. Dalawa yon, one from Playbook Esports and one from Elevate Esports. And if that is gonna be the same case for today, we still have 4 matches. So sana talaga, para mabuhay naman yung mga nasa comment section. Medyo parang inaantok sila eh. Parang sabi nila, hinihintay nila yung chicken dinner from our PH teams. But that just has been 2 matches for today. Meron pang 4, Vince G, so malaki pa talaga ang chance natin dito. Mga kaibigan, so huwag kayong alis. So we're gonna be going towards a short break dito pa rin sa PUBG Mobile Challengers League for Southeast Asia Fall 2024. So do not go away, ladies and gentlemen. Kami ni Aya ay magbabalik. To PUBG Mobile 3.4. As part of this update, we've added a new themed mode and improved the game as a whole. Let's explore this new version together. The conflict between the vampires and werewolves has lasted for several millennia, and now you can take part in it as well. Welcome to PUBG Mobile's newest themed mode, Blood Moon Awakening. Allow me to introduce you to the new themed areas, where the werewolves and vampires call home. Let's check them out. The area before us is vampire territory, the Crimson Castle. It has loads of supplies, and you can access the final reward crate sooner through battle. Here, the sky alternates between day and night. Hide in one of the many coffins inside the castle to ambush your enemies. You'll also find the vampire throne there. Legend has it that activating it unleashes an immense and mysterious power. The castle's altar room contains ritual crates that contain rich loot and the activation item for the vampire throne. Additionally, crimson keys can be found throughout the map. Use them to open a portal that will bring you or your teammates straight to the Crimson Castle. Have yourself a blood-sucking adventure. Here, we have before us the ancestral home of the werewolves, the Wolf Settlement. There are various ancient buildings here to explore. This area also alternates between day and night. At night, you can activate a puzzle via the ancestral statue beneath the spirit tree. Find the lost wolf spirits to get the ancestral treasure. Lastly, let's go over the new vehicle in this version, the 2-seater animal vehicle, Horse. It can swim and jump, and you can fire from it while mounted. When you're with your team, it can follow allies. It can also be fed and recalled. A horse infected with crimson energy gains an additional double jump ability.
Are you ready to explore the land of the supernatural? I look forward to seeing how you fare. Now, you can use the new character transformation mechanic to join the battle as a vampire or a werewolf. First, let's go over the Wolf Warrior. Use Wolf Salve to turn into a Wolf Warrior. After transforming, you'll gain a dash ability and the ability to scale walls by jumping. Finally, they have a special Howl ability that grants themselves and all nearby allies enhanced movement speed and damage reduction. Next, let's go over the Vampiric Fiend. Use Blood Oath Extract to become one. After doing so, eliminating an enemy in either human or Vampiric Fiend form will generate a Blood Orb. Touch them to quickly restore your health. Vampiric Fiends can absorb these orbs from a distance. Right after transforming into a vampire, you'll grow wings and gain the ability to fly. Fly swiftly over short distances, or swoop down swiftly to strike a target area, dealing damage and knocking enemies back. Finally, Vampiric Fiends can fire energy bombs that unleash crimson gas on impact. Players caught within the gas cannot use medical items. Now then, which of these two creatures do you prefer? Get in the game and try it out. In the new version, we've added several new mechanics. Within the Crimson Castle, you'll find the formidable boss, Dracula. Pick up a crimson crystal from the map and crush it to open a crimson rift that will bring you straight to his lair. Dracula has two forms. In his first form, he'll approach his prey swiftly and unleash powerful melee attacks. He may also turn into a bat and teleport beside you. After defeating him in the first phase, he'll enter a frenzied state. Dracula uses various ranged attacks in the frenzied state and also brings out a shield. But fear not, after breaking his shield, he'll take a lot more damage. Get behind cover to evade his ranged attacks. Challenge Dracula now to get amazing rewards. Moving on, we've also spiced up treasure hunting with gargoyle troves and treasure specters. You'll get loads of great rewards from them. Additionally, we've added a banner display mechanic that lets you show off your elimination count after transforming. Let everyone know your achievements in Blood Moon Awakening. In this version's updated classic mode, we added a new dual-wield firearm, the Dual MP7. It equips to the pistol slot, is agile, enjoys a fast rate of fire, but does not support aiming down sights. Likewise, we added a new vehicle, the Hovercraft. It can be operated on land and in water, and is equipped with armored glass that prevents players inside and outside from firing at each other. We've also added the self-AED to classic mode. We hope it adds another layer of tactics. Also, the Crimson Castle Plaza themed map has been added to arena mode. Defeat enemies with your teammates in intense battles like never before. Stay tuned for classic mode update videos to learn more. With Blood Moon Awakening, Mga kaibigan, welcome back dito pa rin sa Pubgmobile Challengers League Southeast Asia 2024. Nandito na tayo sa ikatlong season for 2024, which is fall. At nasa ikatlong linggo na tayo. Kami pa rin na makasama nyo. Ako, si Vince G at si Aya. Katabi ko ngayon. No? Sabi nga nila, no, headband week daw si Aya for today. So, pwede ba natin malaman, Aya, bakit daw headband week daw ikaw today? At sabi nga daw nila, kung nag-i-instruct ka daw ng Zumba, bakit daw? Bakit ba nila sinasabi yun? Hello, beautiful. Alam mo, ganun nga na, pang Zumba yun eh. Pang Zumba yun. Pero yan, shout out sa mga nag-Zumba dyan. At sabi ni Onin kanina sa comment section, ako na daw yung mag-i-instruct next time ng Zumba. Tapos sabi ko, ang mga kasama ko, yung mga sumayaw na player doon sa Pubgmobile Philippines Esports. So maghanda kayo dahil sa next PMCL meron po tayong Zumba session. Shout out to everyone guys, magandang hapon sa inyong lahat at kami ay magbabalik dahil tapos nga yung ating first two matches. We are heading on to the next two na kung saan parehas erangel itong mga mapa na ito. Pero other than that, we have here the version 3.4 wherein alam ko lahat kayo ay hinihintay nyo na magkaroon ng gantong update. The Blood Moon Awakening themed mode is already here with new themed areas
items, transformation mechanics, and PvE gameplay for all of you to explore. So this Crimson Battle, kailangan nyo guys ma-experience. Saktong-sakto in time and very timely for our Halloween season. So update to the version 3.4 right now habang hindi pa rin start, habang kayo kumukuha ng dinner nyo dyan, mag-download na kayo. Matik yan. Ano pa bang hinihintay nyo? Kung nakita nyo yung commercial kanina, no, napakarami pakulo. Pwede ka magbago ng anyo, maging taong lobo, taong vampira, sumakay sa kabayo, mataas ang talon, at meron nga tayong nakita na ginagamit ng ating mga players dito. Pero yesterday lang to pero bago ko i-focus yung hovercraft, pag-usapan naman natin itong New Royal Pass A9, no? Available na. At pwede nyo kunin to, may kasamang rebate na nakakahalaga ng 720 UC. So, pwede ka makakuha ng items worth 80,000. Pagdating mo ng level 50, meron kang upgradable firearm Uzi na ito, hawak-hawak ni Spirit Sentry. At kapag ikaw ay umabot ng level 100, naku, napakaganda ng Spirit Sentry set na may iba't ibang variations, no, may variant, kaya saan ka pa, di ba, Aya? And speaking of the Blood Moon update, yung hovercraft ngayon parang hindi ko nakita sa Erangel. Uy, may kapares ako. Medyo bihira to I have here Dread Esports at kasama ko si Chuchu predicting for Dread Esports. Raquel naman with Playbook Esports, Vinci with RSG, Sammy God 7. We have here Bling X, YG para sa kanya, Ream Anchor, Team Max, and Osjo naman para kay Stalker. So kung ako dito Dread Esports, si Chuchu din Dread Esports, baka nagbase din si Chuchu coming from last week number 2 na kung saan match number 3 sila nakakuha ng chicken dinner. I believe that was day number 3. Pero ito, for week number 3, let's see kung epekto ba yung blessing ng tres para sa Dread Esports. Ako, tignan natin na Dread Esports, they definitely need to pop off dito sa mapa na to. Pero for me, kaya nga sinabi ni Aya, no, all across the entire live stream, no, itong mga predictions namin, nilalock in namin to before itong programa natin mag-start, no. As early as afternoon na ako, nagpe-predict na kami kung sino nga ba ang makakamanok. Pero for risk, guys, unfortunately, no, dapat pala kanina ko sila pinili. Kasi fresh na fresh to for chicken dinner. Pero who knows, di ba? Yung kanilang freshness, yung kanilang momentum doon sa unang Erangel map, pwede nilang ma-carry over dito sa ikalawang Erangel map. So, yeah, back-to-back chicken dinner can happen, and we've seen back-to-back chicken dinner na nangyari in most cases nung unang linggo. So, why not, di ba? Why not? Pwede dahil possible rin nga naman talaga. Although it's not gonna be so easy, pero pwede na makakuha sila ng back-to-back chicken dinner. Pero now, hoping the same thing for Dread Esports dahil katulad sinabi ko kanina before we went on for a break, yung risk guys, kakabalik lang, tapos sila ang nakakuha ng chicken dinner. Kung yun ang mangyayari sa ating Dread Esports, pwedeng sila yung magkaroon ng sabayan pagdating sa mga puntos. Pero pagdating naman sa inyong favorite PH teams, why not vote right now? Ayan, iscan nyo na dyan sa ating QR code para nga naman talaga mas makita natin inside of the game yung kung ano yung suporta na mabibigay natin sa ating mga PH teams. In less than 1 minute, we are gonna start yung ating match number 3. Well, mga kaibigan, ano ba bang hinihintay natin? In less than a minute, we're gonna be jumping off dito sa ikalawang Erangel natin for tonight. Kaya, guys, hindi imposible na mag-top 1 ng Dread. Makikita natin dito kapag nagtulungan tayo at kinuha nyo yung mga phones ninyo katulad ng ginagawa ko ngayon. Sabay itutok ko dyan sa cellphone, ayan, sa QR code na yan. Tapos, iboboto ko yung favorite team ko. Kanina nakita ko na yung Dread lumabas top 3. 7% of the total votes doon. Kulang pa, guys. Kung kaya ng Osja na maka 50+%, bakit hindi sa Dread, sa kababayan natin? Kaya guys, eto na, sa ikalawang Erangel map tayo, magkaalaman. Let's go! Let's go right now. Uy, shout out to everyone na sa comment section. Ano nga habang hindi pa nagsimula, shout out to Jadi Chill. Uy, shout out sa'yo, Alice Go. Bakit naman naging si Alice Go? Pero yan, shout out to Coconut. Ayan, pasumpa ng Osjo. Naku, parang hindi effective sa akin yung mga sumpa-sumpa. So, iiwan na muna natin kay Quintoyo yung mga curses dahil baka mamay pag nanalo yung Osjo, kasalanan ko pa. Pero yung plain path mo natin dito
dito may manggagaling sa may area of Lipovka onto this SMB. Very, very south-centered yung ating plane path. Napakahirap maabot basta-basta ng northern sides kung hindi ka mag-vehicle gameplay, mahirap takbohin at basta-basta lang lakbayin yung ating mapa. Nako mga kaibigan, ang flight path natin dito mukhang interesting yan. Medyo maliit, medyo kapos dahil kung titignan mo to, kung susukatin mo medyo short flight lang ang mangyayari dito. Paano naman ang mga teams like Elevate? Kasi Elevate, somehow, they wanted to conquer the top left side of the part of the map. Zarki, Gorgopol, yung madalas na drop spot nila. Tapos, meron din mga teams na drop sa hospital area, particularly YG. Tapos, for this time around, comfort drop spot para to sa Ostia. Because they are suki-suki na sila ng Sosnovka military base. And since Genesis Esports, ito yung flight path, balik tayo sa Novorep, no? Yeah, di ba? For Sin, sige, go Pilta Power, Flash Vision, nasan sila ngayon? Kasi kanina apagsabayang bigas to up against Sin. RSG nandito rin, Flash Vision medyo malapit na. So, pwede tayo magkaroon dito, Aya, ng balak-balang between Sin again, Flash Vision, Risk Guys, or kung mag-ibang-ibang ng hangin, we can see Sin versus Team Max kaagad-agad. Tama, at yun nga yung mga lagi natin makikita na ang early ng kanilang mga engagements. Pero speaking of early engagement, I'm seeing here FVE versus our Sin. Si Migs, Shiner, yung same na bahay. Mukhang nagkakaroon tayo ng bed space dito. Pero FVE Master Rex nasa may bandang kusina. Mukhang magla-lunch pa lamang si Tropa. Pero nandun sa may bandang labas, inaabang na siya. Inaantabayanan yung kanyang movements. And FVE Master Rex holding that DBS, trying to go for that adrenaline. Naghanda na talaga ng malala. In any case na siya ay sugurin, hindi siya basta-basta magbi-bleed out. Pero Migs also still waiting for that jump. Pero nade muna ang kanyang ipapauna for that splash damage. Matatamaan ba yung ating FVE or siya ba ay makakaiwas? Mukhang buhay na buhay pa rin at hindi ininda yung sakit. Migs, dito, binabantayan ng mga susunod na galawan. Boy! Ano ginagawa mo dyan? Bakit ka nasa gilid? Bawal ang akyat bahay, sabi ni Migs. Eto, taga ang katapat mo. Hindi na namin kailangan tumawag ng tanod. Kami na ang bahalang makipag-usap sa akyat bahay for Sin. That is an easy, juicy first kill. At mukhang sabi ng Sin dito, lagi na natin i-anticipate ang flash vision dahil kung kanina nalagasan tayo ng cool, hindi tayo papayag. Sila ngayon ang lalagasan natin. Pero for this time around, si Wako ang pinapunish ni Kuro-Kuro. Yan na nga, mukhang nagkakaroon ng punishment right now. Sin once again versus our FVE. Pero Master Toki nakakita ng oportunidad na makabawi. Pero hindi niya pa rin nasi-secure yung ating kill. Ngayon naman si Wako at si Rankid na nasa may likod. Pwede siyang ma-sandwich, pwede siyang ma-ipin. And Kuro will be taken down with that DBS. Pero also that counter-attack coming from our Flash Vision Esports. Bagsak din si Rankid. Pero buti may chance pa sila na makapag-heal up, makapag-revive na upo. Kaso si Sin, Migs mukhang nagbe-bleed out na. At baka ma-open pa sa side ng ating FVE. They are trying their best right now, pero spotted once again. Master Toki on that side. Magigiliran indeed, and Wako na damay pa doon sa alitan nung tatlo habang Sin cool na lamang ang pag-asa nating Sin Esports right now. Mukhang nandito na sa may bandang Geddy si Oreki at maubos yung ating Sin Esports. Mukhang inaalat sila for day number 2. Ay. Yung Sin nakakita ng flash vision, nanghuhuli lang naman sila ng gagamba sa may bintana. Tapos naging meet siya. Ito ng kanilang buhay. So, what happened to flash vision doon sa unang mapa? Ganon ang isinagot ng FBE. So, the irony, no? So, kung kanina flash vision ang nakakuha ng first blood, nakakuha nila si Cool, tinanggal nila. Tapos, ang nangyari, Sin walked out with 2 players. Tapos, this time around, nakuha ng Sin itong si Master Rix na nanghuhuli ng gagamba sa may bintana. Tapos, ang nangyari, Sin naman ang naubos, no? So, the irony of it all. Kumbaga parang kung ano ang ginawa nyo sa amin kanina ay gagawin namin sa inyo, no? Mata sa mata, pangil sa pangil, ngipin sa ngipin, ulo sa ulo, chicken sa chicken.
Ayun na nga. And speaking of, makikita naman dito na PH team na naman yung mababawasan. Josh has been spotted. Jib na. Ganon din ang natanggap na sakit galing sa ating kill enemy. Inaakyat pa yung ating batuhan para makita ng maigi yung ating mga Dread Esports. But KE Campus also receiving those set of bullets patungo sa kanyang buggy. Magkakaikutan lamang sila dito para sa ating campus. But all of them are still trying to secure their lives, trying to stay safe. But Jib na kakaharapin nga ng tuluyan kay E-Master. Pero sino nga ba ang mas makamaster ng ating bakbakan? At mukhang yan ay si Jib na dahil makukuha niya ng tuluyan kay E-Master right now. We'll have to say goodbye. 1-for-1 ang ating trade. So patas pa rin ang ating bakbakan na 3v3 as our situation. Nades are now being thrown. Mukhang makeshift red zone ang mararamdaman. Buti tumanggo paalis yung nade ni Campus. Nako po, Damon. Ay, ako po, Damon. Ay, nako po, after niyang mahati sa kalahati kanina, no. Ngayon, Granada para sa Granada. Si Damon ang bumulagta. At eto na ang kin enemy mo. Ang ready na sila kumitil ng buhay, pero bagsak kung bagsak. Na-control nila ang sitwasyon and they handle the dread business. KE, right now, they are on a hunt. Nakakay Demios ang bola. Nakikita ni Damon at itong dalawang ito na parang kabute lumabas. Ooh! At ito lang pala ang pain na hinihintay nila Aya, no? Dread Esports, unfortunately, makikita natin ang pag-zoom in ng crate nila. Pero after that encounter between KE and Dread, dadaan lang naman ang playbook. Sabi nila, padaan lang naman sir. Pero sabi ng KE, teka lang, nag-iinit na kami. Bakit mo kami bibigilan, Raymond? Kailangan mo magtago kasi si Carillo masyadong mainit. Mainit yung ating fake Carilo dito from our America's